Burula. Saan ka na yan? Sorry. Thank you for the thumbs up po. Salamat. Good morning. Thank you po. 6 a.m. Amore, bellissimo. Thank you for your thumbs up, guys. Thank you. Hello, you are so beautiful.
Alright. She can see it's morning, yes. Say yes, it's morning. Morning, Mark. Ngayon na, ano, ang silhig? Na ano bago? Ha? Kaya man sabi ko. Good morning. God is, thank you.
Thank you. What did go on here? What up? Oh. Thank you. Good morning. Where is my... Thank you. Hi, Greg. Thumbs up then. Salamat. Okay.
are we going to do? Busy day. Work. Going to the hospital. A lot of things to do. But, thank you for the 18 people. Busy Monday. Bakit mo ayaw nagkaralat video? Thank you for that. What's up? Hello. No. Ha? 19 people and 9 thumbs up. Thank you guys. Kumusta? 10 thumbs up. Thank you po. No, tulog. Eating people here, thank you. Very good. 20 people, salamat. Kumusta? Hello, my princess. My hermosa. What it means? 20 para España. España. Español. Spain. Are you Carmelo? Carmelo, yeah.
22, thank you so much. Thank you guys. Coffee in the morning. Hello for the 27. Salamat po. Thank you po. 27 people. Early live. No. So early. Actually, what? Sorsogon. Thank you for the 36 people na. Salamat. Thank you so much. Where are you from? Where are you from? Oh, la la. Thank you for the 41 people. Thank you. Thank you guys. Salamat. Good morning. Good morning everyone. How are you? I'm fine. How is family? It's good. Thank you for the 41 people. What is this? I'm glad to say. Thank you 45. How are you now? Thank you for the project. How are you guys? Stick around. Thank you for the Bam Tamzak. 42 people na. Hi. Salamat. Stick around. Hello everyone. Bellissima. Capili Amore. What it means? Ciao. Dolce. Fly. Ciao. Minone Piasi Arico. Thank you for the 45 people. Thank you so much. Mapakain ka mo. Ha? Nabinak ka. Italiano, Amore, Roma, Baseo. Italiano. Ciao, Dolce. Kuha namin sa... You don't tell me. I tell you. Tell you. 12 people. I tell you.
Ciao, amore, si dolcima doma. Ay, pero, last lamay mamaya na. Patab ni Kap. Patab manikap. Ano nangyari? May, di kayo. Grazi, good morning, Italiano Roma Baseo. What means? Cabender's Vlog. Hi, Cabender's Vlog. Cabender's, thank you for the 48 people. Sus. Chocolate. Chocolato. Chocolato. Salamat. Kape na. Ito na ako. Maybe 13 people. Cardiologia. Cardiologia. Sono on the Tori. Sono. Single. Amore ti amo. Italiano aroma. Italiano. 42. Guys, speak English. Yes. Can you speak English? Tabunong pa daw. 16 to 7 na. Who you texting? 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 You. Who you texting? Esposo, amor. Dah. Bellissima. Bellissima. Yes, I see you type. I see you type. Good morning sa all. Oh, paano mga paubat? Sige. Makakadtok masag ka mo sa bulod. Thank you sa 14 people. Thumbs up. Dito mo sa irarin dito sa gilid. Si Papa. Sa ida. Sa gilid, bibi sa yung nigdaan ko. Amore mio. Amo. Esposo. Ha? Esposo. Esposo. Ano esposo? May nagko-comment pa. Naka-live ako, tapos may nagko-comment. Esposo. Te amo. Hindi ko ma-Italiano. Minimal, yes.
daw. He wants to know if you have okay. Esposo. But I think they can understand English. They always speak Italian language. Daddy, dili ka pa niya na yun. Daddy, daddy pa! Pag may yung Ay. nalilisan siya. So that means esposo. So that means esposo in Spanish. Upak. Nagpuna yung upak. Dito? Ha? Dito na yung dito. Ang bot. Yan gusto ka sa pinabura. So may dito sa ano. Madala pa kami dito upak. May upak na dito. Ay, oo ha. Ay, oo ha. Nadala ka mo upak? Sabi niya pa. Yung upak ko naman dito sa may rap sa luyo. May saging dito. May mga ano na dito. Ito ang pasakay. May saging dito sa luyo. Ulodon mo. Oo. Magpulog mo. Para kita ka man dito mag-isaya. O siya na yung esposa. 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 Okay guys, speak English. Tawa ba yung tao? Doon. Thank you people, thank you. Saya. Malan. Okay guys, speak English. Ito yung nalulok mo mag-ata. Ito ko kainit. Ba? Kaya nasa akong bulado mo. Ako man yan, mga bulat na. Kahapon. Di ba, ano lang kung tayo niya, mahintag kayo, dapat mabuti ka ka. Ay, hindi na bulan. Wala yung mag-aagit na bulan. Mga bulag ko na. Mapauga-uga na na ako. Pwede, may pwede naman sa din. Yung bulag na yun. Bulan sila insect ko dito. Hapon ma, bukan na ako lang. Hindi na pauga na yun. Pagduwakan. Di ba kaadlaw na bulan? Kaya ako kahit tulo-tulo. Kaya nag-kisnay. Maralang talaga. Mapapaya niya, kahit maano kami na maano ko, kumbaga. Kasi makaapuga. Tulo-tulo. Mabulag na lang. Ano na po? Ano matama.
Thank you. Watching. Bakit magalit ka? Tupak na. May pinagmanahan. Ano ba yun? I'm Edwin Amalo. Gusto ako sa iyo. Sana all. Hindi mo speak English or I relate you. My moderator is very strong. Ti amo amore. Pakalito ko sa tatay sa bulan. What it means? Too bad. Too bad. What was that? Kumusta ang Philippines from Indonesia? Okay naman ang Pilipinas. Thank you sa from Indonesia. Thank you so much for watching. Thank you guys. From Indonesia.
Porto and Italia. Wow. God bless. Comment, like, and subscribe, guys. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Ika. Diin. Ano daw? Kuha. Saan? Saan? Upa. Ano ko ba? Mabutan sa sambura. Diba may ito ng mga lalaki? Marak man daw. Some coffee, Sheryl. Yes, so coffee. Yes. Coffee. Thank you, one. Thank you. Magdulo ka daw ko. Tabi. Gada-ada si Chow Vini. Hindi gada na imo. Thank you for the tweets. 26 people and 17 thumbs up. Ha? Busy ito. Last laban. Alam ko na si Casa. Naldo ko. Nagaram na siya camera. Salimot na ako kahapon. Awat mong tanistoryan mo. Dapat nag-anon siya ka para ma-introduce siya ka ng Mopay. Tapos ganun na rin. Para matagan sa siko. Pero pera. Sila maraway mo na dito. Maluya mananan. Parehas na naman. Pero yun yung natin. Pero may din yung siko. Nag-restorya na. Iroy ko yung ganang. Nabuto mo. Yung piniro mo eh. Kasi na ako yan. Nag-istorya din nag Bill mo naman na sabon. Ayo. Yung hindi niya. Ano yun? Yung gusto yung pagkatuloy ko na arawan. Para sa gano'n. Ay, mo dala niya na narawan. Siya na lang ang nag-adjust. Kasi nakakaon ka. Siya na lang ang nag-adjust. Kasi nasa side ko. Kapangain na dahil. Naraway baga-araway. Hindi mo na sa'yo. Warak talaga raway. Hindi parang nagbalik dito. Oo. Sobrahan man. Kung ano. Kabaliktaran ng sundaliw ko. Para mo ko na lang. Ang kaltas. Hindi na sa ho. London man. London man. Balik ka dito. Utang doon. Kalat-kalat. Hey, para yun. Hindi ka magkasirat lang. Kulang yung bayan. Hindi ko lang. Start pa. Hindi niisip. Nay. Ay, ako nagruba na. Baga, hindi niisip. Nag-isip. Ako na yan, malayan yan. Hindi na natin ito yung gusto ko. Sa korpot. Hindi siya nag-actipa. Kaya suruga, bahala ka ng mga liro. My brother. Makalang pigsaro na isda. Bigro yung matipido. Ayun. Pag mahawa na uwas ng suruga, saan yung suruga ka? Wala pa ako. Saan mo yung sutangay? Mamat niya. Tipido. Mas kaya. Parehas sila sa ano man yan. Kabawan lang yung dagat. Really, yes. It's my brother. Older brother.
Dito sa x-ray ni Papa ay parang may pagkasurat dito, parang may parang lubog. Ito yung lagatok. Pero siguro na, kaya makulog. Parang lampoy siya. Nalamog. Parang Puno. puno. Kaya pag ano niya, makulog. Parang sinuntok ha. Bagang sinuntok ka daw siya. Kaya hindi naman lang nag-ano siya eh. Sa x-ray, naabotan dito. Rose, parang sinuntok. Bagang nagpapalog. Oo. Puno. Oo. Hindi pa yung pag naman yan. Sa Oo. Ano ang pagkano? General labor. Tapos, naayag ko na siya sa hilot-hilot kaya pahilot ko naman yung kali sa ulit. Medyo magayon daw ang pamati niya. saan na siya yung suntok ka? Pagkaya, Ay, pag-iwag mo lang. pag malamig siya sa bali. Yung pa muna yung tubig. Oo. Mabitag na kung siya. Oo, bigla man lang. Bali may nag-irugat kasi sa likod siya na. Kaya pag nag-ano, Puntok ko ng likod niya. Bali may nagsuntok ada sa kanila. Oo, ay baga may naano dito sa x-ray, baga namin. Pasa ba? Sa Tagalog, pasa. Bagbog. Bali may sinuntok, kaya ay baga parang may gunugtik dito eh. Parang may persa baga na nag-ano kanina. Dito niya. Tapos ang mama ko ito. Diri man yung maka. Halimbawa, pamong, sabi niya, dito po niya, tinukak ko na kami. Pag irog man lang niya, kamado ko siya. Pag mairog na siya, mga lang, may nag-ano dito yun. Kahit bitbit mong galaw, nagdiri, bukang kong galaw. Hindi mo pang nakong ng tubig, masapat na ako siya. Nakaya na nga niyan, pagbutang, ang pagbitag, para mairog na lang siya. So, Mairog ko. may nag-ano, baga may person na nag-ano, may ano dito yun. Nasa ko ng nakita doon. Oo. Maski na, dapat ka na sa damayan. Ako nga na yung dito nag-hapon. Dapat ka mo nagapit ko lang yan. Ako ano yun, yung pinakauna. Tatago yun. Ako didingin, no? Sa kamot. Paghali, so kuwaw. May sabi na, may singantin Anting-anting. na kaso kuwaw niya, gamit mo sa mga negosyo, Ano baga sila sa negosyo? na tindahan. Kaya niya tayo bagang harapong ang talo. Maya naman na. Tindahan. Mau yun yung batang doon. Sabi mo si Raro, nakonta doon. Ano ba yung magbintang ano na, ako ko nawara na ito. Hindi wala. Kaya ako itong kumawa, kinuha na rin ako. Ano ko magkuha. So bakit hindi ko naman. Dapat ikaw lang nakarang. Maringan lang ako. Kuha mo, kumikot tayo doon ng pagdanda. Wow. Kaya magaling. Wow. Pagkabali-bala. Ako kunuha. Kunuha na rin ako. Yung tingang-tingang yan, nawaran na rin. Parang napuputo na sila. Meeting. Ano sila sa waiting? Puro na bulan. Tulo na bulaw radlaw. Maano akong mabisyo para sa sigali. Kaya prosing tinta na lang. 150 na lang mo. Marami akong tinta. Mga kang manager. Sir manager mo? Malayo na po sa sabihan.
Sino manager mo? Zero. Sabi ko, hindi ko ulit na lang ito. Lundong naman ito ba? Lundong sa kampan mo. Kung siya baka natawa ko. Ito hindi ka. Kay piraan na niya doon. Pira man na niya. Adlang. Ay banda. Wala ko ha. Ang mamani mo na nag-trabaho sa Manila. Mangupang ka pa. Mamasay. Hindi na. Tapos yung Dixon. Pag-tip yun. Sabay ko sa skill. Semi-skill siya. Kaysa Manila. Ano na, wala din. Hindi rin nasampak ko. Ano ba? Mao nga ni naimod ko si Martin ha. Si Martin na si Jerome. Ayos. Naimod ko sa may din. Gano? Bako. Pangano kaya yun? Skilled ano yun? Mahal sa bayan. Masa ng Yung bayan. operator na niya sa bako. Sorry ba? Nasa-creator. Yung operator ni Mia sa bako. Sorry ba nadlaw? Wow, si Martin ang si ano. Nakawala ang operator. Ito na bata ni... Ngayon uragas. Pwede na niyo Martin. Gano'n. Ang dali na niyo bako. Ang masumbagkan niyo. Ngayon mo ni Martin, hindi nagturo alas 12. Try mo sa YouTube. Nag-ano siya, nag-unay. Parang educate yourself ba? Dan dua, wala pagturo gandaw alas 12. Maribo ko ng loob. Alaw na. Jerome, paano? Kasi, anong batik ko? Ano? Pandaro niyo lang ba ko? Wala, sige, kaya ako na naman. Sagot ko na lang ako na mawakan niyo. Abukan niyo. Yung nag-guide. Ayero. Sinanap. Mangarap ako. Pag-abot sa likod. Sino nag-guide? Martin. Jeroman Spater. Tutok do. Kung ginituan. Saan yung naging? Awan ka. Wala man. Manumanuhon. Asa yung nabuhok yung tuwan nando. Ginaranggahan nando. Di pa naman. Di pa makamamali. Di wakad lang. Sarid, maanal ko no. Ay tala, pay taniyo. Na nakaram. Ay hindi ko na siya. Nagkuhan. Kahit hindi mo na suno. Ay sige. Pupiyong sabi niya. Ay, Sabi ni para Mia. pag makaram, di. Kung akong tabatang sa dako. Oh, di ka mo na pangisga. Napurumot ugang kawan. Gayon lang. Kaya parang ano, season ka makaaram. Parang Di pa rin yung ano. Ano na kamali. Minsan ako din. Ano ba sabihin? Nakakinubutan ko. Dungawa na. Hindi na matupakaw ko sa duwa. Pag-una, minukot ang pala. Oo. Pag-ubo. Napromote. Sige. Pagkadalis niya. Pag makaroon na sumaya, kung sa dako na bako. Mariang. Ito ni Jeep. Magpanduho kay barang sa bako. Naungusan siya, naungusan. Pili, masih di batang na. Sakayin mo lang. Eh, si Rawan lang dito, nag-force sa ginakaraw. Bali ubusin hindi makatap sa niya. Ang adal-adal saan po rin nag-para. Hanggang pala ito na iwaragas dito. Siyempre, mag-iragiro ko na sa mo. Tapos ito. Pas, o atras. Tapos ang trabaho niya magkapo. Bako. Naduwa. Isa. Naduwa. Oo, mawag. Puro sa liyaw. Pwede i-live naman Alay bako. i-live naman yung likwa Ayun. ni Zero. Ano ito, nakamaydi? Lak. Kasi po ko. Pag ilupatong yung salog lahat. Kaya mo ko sa yung sanduwa ho. Gayon. Tapos, mga tulit. Hindi ko na tapik. Ay, Sumayo ka man kuan. Siguro ikan. Maghapon kami sin Istorya. aga. Alas 2. Maka na dayat dapat pa dayat. Istorya sa nandua. Si ano, Luis man si ano. Wala naman sa isip ko nga
Mas do, primero aga, sila kami na aga. Ano bagong plano. Nag-suggestion ako. Hindi, nag-suggestion mo, ano lang yun. Sarlano kami. Saka pa nyo nang kita ko ba? Ako kan kita niya ako. Tapos mga alas 2 bumalik naman. Nabili siya. Malas pa to. Ayaw pag bilo mo pitong kumanto. Ah, nakakase! Sabihan mo nga. Sige na. Sabi. Karkulo ko, nakahalata niya sa... Halin mo sa dula na bunay. Masabi niya daw sa inyo. Oo, dito ano pa ko. Sa inyo magkuha ka, Gis. Kayo ra mo sabihin. Ah, di ba yun? Kasi dyan, kalat-kalat, parang nga nagbibilang siya isang tao. Masukan sa unsig gini-agree and absent. Kadi mo sabihin. Ay, masakit. Ay, parang nawaran dito. Nagchat na naman kayo sinunod ito kami niya. Ikaw, anong obligasyon mo nga? Kasi sige naman, kay nag-layout kami bago. Ano? Ay, kasi tinito Ayaw, sa anong nag-layout. obligasyon mo nga? Ito na kami. Ah, Hello, boss mo lang kita. mag-obligasyon mo. Mga obligasyon. Masugla. Ah, Mahugas ko na nanuwan. Nano ka muna oras na Hindi ulit. ko ni aral. Tuluhon ta din pa niyan. Ultihon ta. Ultihon ta na lang niya. Kaagawa ka sa kaka. Kuan, alauna na. Hindi ko pa maagin. Ha? Okay. Hindi mo. Kadi ka ba tapusan na tayo? Dua, sabi ko dua. Kadali dito yun sa simbahan. Sige na ako na yun na sa'yo. Sa'yo ba, Gis? Sa'yo pa. Sa'yo pa. Nagkira ito. 12. 12. Oh. Sa'yo mo yun. Bakay ka pa sa'yo. Sa'yo pa. Pagbutan ko ikaw doon. Oy. Ano kami? Gabi. Thank you for the 22 and everyone please remember to double tap. Thank you po. Thank you. Chat your viewers. I'm busy with moment. Hello. Hello again. I'm so happy to see you. Thank you. Sometimes I sing, sometimes I dance. Sometimes I sleep. Salamat. Ihatag mo bibikan mapapay tabi. Salamat. That special delivery. Wala pa yun paglabar si Kasing. Pacho Jana. Just be hype. Hi, Pacho. Just be kind and respectful with people, please. By paying attention to them during your life. If ever you're behind my eyes, thank you for the 29 people and 22 times.
You have a kind and loving mother who was the man you were also speaking to. My brother. I speak with my brother and my mom here. But they leave na because they have work. My mom going to outside with her her friend. What? Oh, sad. Lagi man akong gab tinapay. Yun pa. Thank you for the 33 people and the 23,000. Thank you guys. Natapos mo na ito. Kaya na ito na ito. Jose, English class. Jose. Eat bread. Ice. Ice, baby. Dan. Thank you. Hi. Bini. Thank you po. Thank you for the 23 thumbs up. Thank you, Steve. Salamat. When you have a chance to look at Cheryl's bio, you will find many of her amazing videos. Thank you. Masarap. How are you doing? Coffee. Coffee.
Faith. Morning. You are up very early. What's happening there today for you? You're getting messages. Huh? Messages? I heard. Oh my god, what? Bread. I ate the bread. Ah, vegetable. Look. One minute. Bitch W here. The group chat related my work. I heard, yeah. The group, the GC related at work. New. Sec. Okay. Father. Earth. Oh, idol. Good morning. Good morning. Good morning. He's ready to go. He's ready to go. Hello, my friend. I hope you know that you deserve all the love in the world. David Williams, you are an amazing person with a heart that is truly precious and filled with genuine love. Wow. Magandang umaga din, Digi. Where are you from, David Williams? Thank you, David. Sometimes. Thank you for the 24 thumbs up. Jose, I am from Bora Bora. Where Bora Bora? I'm from the US. Ah, okay. Welcome here and nice to meet you, Sir David William. Sir David. 7P. Cheryl, you are a very fortunate to still have both of your talents. I have opportunity being in our town for many years. Oh, really? I live with my parents. Sige talaga. Jose, English, Jose. Jose, can you speak English? Jose. Charot. So, you have a flat Filipino house. A flat. Flat no.
nose. Ay. Didn't be nice. Ronald Antolen. Hi, Ronald Antolen. Oh, chocolate, chocolate. Thank you the 40 people. Salamat. Thank you. How does your family support itself? So, how family support itself? My parents, very very difficult. Getting older, got no source of income. It would be amazing if we could have a snack together, but we can save dessert for later, huh? I am always mine, just as Sheryl. Do you like? Do you like? Aray, aray, aray. Thank you for the 14 people. Salamat. It doesn't need personal stuff. Camp? No. Doesn't need personal stuff. How do you sleep with all the cluster noise? Yeah, that's why I wake up sometimes early. Girls start shut up. Noise. Too early. Well, she's probably gonna be a disc. Baby, thank you. Kitchen. Right. Thank you. Sabi naman kasi. Wala naman. Mas kailangan ko to. Hintay mo kasi. Teen, please be kind and get over your hostility to those like me who also want to help Sheryl. Mindanao, Manila, Cebu, where are you? Luzon, Bicol Province. From Luzon, Bicol Province. I'm her boyfriend. Support her if you must know. Thank you. Thank you guys. You seem a little tired today. How are you? Because I wake up so early. Little sleep. Is Tim your boyfriend, Sheryl? Yes. He's my boyfriend.
This time will never end. Whether you're in my arms, this time will never. So Kim, please don't let your jealousy hinder the growth of our love. So jealous. So don't let. I'm not, but you're my daughter, so you don't need to know person. Stop. Thank you, Bob. Thank you, guys. Thank you. You all guys, you're supporting me now. Thank you so much. Thank you. I really appreciate your support. Guys. Yeah, I want to know all about you, Cheryl. Hi, Jerry. Welcome back. Aray. Hi. Mopsy, hi Mopsy. They can support her when she gets motorized. Monetize. I have to go, Cheryl. Your roster are giving me a headache. Sorry for the roster. Wrong spelling. Sorry for the roster. Me too. It give headache. They are too noisy. Sorry naman. Nasib. Huh? It's okay, Tam. It's okay. No problem. Mana kamu? Mana kamu dito? Kamu dito. Ano pa kami dito sa salog? Binanig na liwat dito. Pagabot ko na kay Karalula Binyang kamo magkarigol. Mamaya pagabot ko. Mamaya? Opo. Ako siya tira. Oo.
Oo, ropod ka mo. Apat lang kami ma. Oo. Upod mo si Ate Ito Pet. mama, sagot mo. Oo, upod mo si Ate Pet. Lima kami. 100. Ha, 200. Ilang bayan. Sa'yo. Pirang bayad sun sa'yo. Pirang bayad sun sa'yo. Ano, ang bilet mo lang namin ito. Ate Bet, 100 lang ko nun. Intero? 100 na lang yung tiro. Oo, sige. Ma, ang lima, 100. Ah, sa pangbata lang ka mo magkarigos. Eh, kaya mo tayo nagkumba? Ay, manumos ka. Nandugin. Garagrom, ito garagrom. Ragrom yun to. Kaya ko man. Ang bidi pa nga ni. Okay, Lord. Mahal ka maglangoy. Apa? Maaaring ka na maglangoy? Apa? Wow, galing naman ikaw. Gosh! If you enjoy this peek into life in the Lord and this kind of love that He gives us, please like and subscribe. Thank you, Steve. Dragon. Thank you so much. Thank you, Steve. Sheryl, tosok lang padaan. Thank you so much, Tita. Salamat. Tita Marie, salamat. Is Dad still sitting there? Yes, he is ready to go. 100 subscribers. Reach 100 subscribers. Thank you, Maxi. I hope. Nagbalab na. Naimod mo? Wala pa. Wala. Gano ganyan. 23 in the room. Hit the like button. Iskat na gano'n. Ano si Jar? Wala. Ay, siya na si Steve. Steve. Iskat ba? Si Jerry. Joy. Si Tiyon. Hapsi si Tita. Come on. Wait lang. Nag-charge pa na ako kay nalubat na ako. Aray. Thank you, Thank you. Thank you. Hi, cousin. Hi, cousin. That's the goal. I hope monetize. Need to reach the goal for monetization. Hello to your friend or relatives there. Relative. My cousin. She's my cousin. I need to end the live na. Prepare going out. Bye-bye. Salamat. Thank you for joining. See you later. Hi, cousin. Your cousin Steve. Yes, my cousin. See you later. Bye-bye. Thank you so much for joining. Thank you, guys. Bye.